welcome to my YouTube channel Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. Hello guys, amazing day! So, welcome to my vlog again. So, after ko magpaligo ng mga alagang aso ay magluluto tayo ngayon ng otoge, Korean style instant noodles, stir-fried cheese ramen. Ayan guys. So, yung nutrition fact niya ay meron siyang 510 calories with saturated fat 10 grams or 50%, cholesterol less than 5 mg. May sodium siya 1220 mg, total carbohydrate 80 gram, dietary fiber 3 gram or 11%, total sugars 5 grams, includes 1 gram added sugar, so may sugar siya 2%, and protein 11 gram. So as you can see, yung vitamins niya, wala siyang vitamin B, but meron siyang iron with 0.8 mg per percent, calcium, malaki ang calcium niya 70 mg or 6%, then potassium 210 mg or 4%. So guys, tulutuin na natin guys. So thank you nga po pala kala Tita Dayan sa pagbigay ko nitong stir-fried cheese ramen otoge, Korean style instant noodle. Ewan ko kung saan sila galing nito. Thank you guys! Ito na ang ating otoge instant Korean noodles. Order-drain na natin. So, kailangan natin halang ating stir-fried cheese ramen powder soap. Yummy, yummy! Maraming cheese! Masarap to guys. Nabuta kasi ako nakatigil ng ganito guys. Kakainin natin yung ating stir-fried cheese ramen, Korean style. Instant noodles. Labas brownie! Let's eat guys. Masarap guys. Yung noodles niya, ang ano din guys, napakalambot guys. Sarap. Hindi nga lang siya maanghang. Kakaiba yung noodles siya guys. Nalambot siya guys, yung pagka noodles. Tsaka malalasa mo talaga yung cheese niya. Sarap guys. Tara guys, kain tayo guys. Salamat nga pala sa kapatid ko na naghatid nito ng konting grocery na may dalawang Korean noodles plus black beef and yun lang. Tapos yung pinabili ko ng little grocery kasi nga guys, na kung makalabas, nawawala kasi yung susi ko, ewan ko kung nasan. So, nakalak ngayon sa labas. Wala akong labas-labas. Hindi ako nakapagbenta, nagtinda. Kasi nga, wala nga susi. Nakalak doon.
Kaya dito muna tayo sa loob ngayon. At least nakatapos din ako, nakapaglinis ako dito, dyan naglinis sa loob, tapos sa taas sa mini garden, nakapaglinis ako, nakapagripat, and nalinisan or napaliguan ko din mga aso, natanggal ko yung mga fleece nila. And yun guys, and medyo nagkasakit na pala ako kahapon, ay na isang araw, isang gabi, grabe yung ubo ko na, pero thankful ako talaga sa Amazing Pure Organic Barley, talagang wala talaga masabi, super effective. Plus ininuman ko din kasi ng kalamansi, and yun, pagkabukas kahapon nagluto din ako ng may luya na sinabawan kong gulay na may may yung hinarvest kong maliliit na mga kamote. Tapos kagabi ininuman ko din ng gabi ng tanghali pala, uminom pala ako ng tusiran pati newsep para mawala yung sipong ko pati yung ubo ko. Doon medyo inuubo konti na lang. Tapos kagabi uminom ako ng bioflu para mawala na yung ko, medyo sinat-sinat konti. Yan guys. And as my prize, I need to eat this one. Stir fried cheese ramen. Sarap guys. Masarap. As my prize for myself. Bye! Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Kailangan tayo ng cheese ramen na isa pang noodles. So, kain na lang tayo ng bread pan at additional. As my favorite bread pan because meron ito naman yung flavor na is cheese and onion flavor. No added and such. So, ito ay merong energy 140 calories from fat na meron din siyang saturated fat 3 grams, no cholesterol, but with sodium 120 milligrams, with total carbohydrate 20 grams, dietary fiber 0 gram, sugars 2 grams, total protein 4 grams, and of course malaki yung vitamin A niya with 35%. So, isa din tawag guys sa pinaka-healthy na bread pa na kinakain ko always. Maraming flavor naman ito. Original bread pa nga pala ito. Savory toasted bread. Cut into tiny bits. Thank you.